y plane with all the forces acting on the object. So kani siyang weight, ibalik natin siya din sa ato ang origin, kita mo siya ato ang origin na digni mo ato ang x-axis ko ato ang y-axis. So ato ang weight is at the negative y. So na there ang weight. And ato ang tension na sa positive y. So na there atong T3. So wala siya itong free body diagram sa ito ang traffic light. So, meron siya yung forces along the y-axis. So, ito na yung identify ang summation of forces along x and summation of forces along y. So, kung ito i-add ka ng forces along x, wala ka na yung x, no? So, dinhita sa summation of forces along y. So, kung summation of forces along y is just the sum of the forces na makita natin sa y-axis. Dahil positive ang vector force kung nasa sa positive x or positive y, negative kung nasa sa negative y or negative x. So in this case, we have positive T3 dahil minus W. And according to Newton's first law of motion, 0. Kaya rest ang ito ang object. So, naman tayo weight na 100 Newton. So, ito na siyang i-substitute din sa ito ang equation. So, natin T3 minus 100 Newton equal to 0. So, from here, identify na rin ang value sa T3 which is equal to positive 100 Newton. Positive siya kayo. Naman sa positive y ito ang T3. So, nakuha na natin ang T3. I-solve na po nato ang T1 and T2. So, how do we solve for T1 and T2? So, to solve for T1 and T2, mag-consider na po taglahi ng free body diagram. So, in this case, ito ang i-consider, ganyan na po siya na point. Kini mo po na ito origin, then natin ito ang y-axis, then natin ito ang x-axis. So, kung ito na siyang as a first of second sketch sa xy plane. So, natin yung second free body diagram, FBD number 2. FBD2. With, so itong T3 sa FBD2, na siya sa ubos. Okay, naman din itong origin. Okay, naman ito ang x-axis, naman ito ang y-axis. So itong T3, ikutan na natin siya sa negative y. While itong T2, ikutan natin siya sa first quadrant. T2, din itong T1, ano din siya sa second quadrant. T1. Okay, ano kayo given angle 37 and 53 degree. So 53, ikutan natin siya sa from T2 to the horizontal, to the positive x-axis. Okay, congruent naman siya ang angle. So, kaya siya 53 degree, then 37 is the angle from T1 to the negative x-axis. So, natin ang 37 degree. Dahil, note that atong T3 na solve na natin siya, identify na natin siya ganina, which is equivalent to 100 Newton. So, it's a next step. Ano siya itong x-axis, y-axis. The next step is, project nila ito ang x and y components sa ito ang T2 and T1. Okay, ang T1 and T2, naman siya sa, for T2, naman siya in between sa positive x and positive y. So, sa T2, nakakay T2x na nasa positive x-axis. Ay, nasa kay T2 y na nasa positive y. Then for T1 na nasa second quadrant, nakakay T1x dinhi, kaya narin mo ang T1y. So, kung i-build na ito ang, or yan na ito ang forces na nasa x-axis, naatay T2x and T1x na nasa x-axis. So, ito na siya i-add. 2
build the summation of forces or summation of f of x. So, ang summation of f of x just equal to p2x na positive minus p1x na minus p1x minus kay ang atong p1x naman siya sa negative x-axis. And this is equal to 0. So, in terms of katong ano na yung given na theta, so ato na siyang i-substitute. So, p2x becomes p2 cosine of 53 degree. Ang p1x becomes p1 cosine of 37 degree. Okay, equate din natin siya sa 0. So, unknown ang p1 and p2. So, next, i-build na po natin ang summation of forces along y. So, what are the forces along y? So, nakay positive na t1y, tulo, t1y, t2y, and t3. So, t1y and t2y are both positive. Kinaman sila sa positive y-axis. Kaya minus t3 equal to 0. Okay, in terms sa theta, ang t1y is t1 sine of 37 degree. Kaya t2 sine of 53 degree. Kaya ang t3 katong 100 Newton equal to 0. So, anong variables ato ang t1 and t2? Namatay luha ka equations. So, masolve na ito ang anodes. So, saan mag-solve sa anodes? Pagkamit na lang ito ang substitution method. So, using substitution method, given sa first equation, i-solve na ito ang t2. So, may t2. Ito siya i-transpose sa theta. So, we have t1 cosine of 37 degree, positive. Dahil, they divide both sides by cosine of 53 degree. So, mali ito ang equation. For t2, dito sa ito equation number 1. Then, kani siya, ang t2 din yan, ito din siya i-substitute din sa second equation. Para isa na lang ito ang unknown variable, then masolve na ito muna ang t1. So, t1 sine of 37 degree plus substitute tayo na ito ang t2. t2 is t1 cosine of 37 divided cosine of 53 times sine of 53. And pwede natin transpose sa 100 newtons sa plus 100 newtons. So, saan pag-solve sa t1? t1, kaya sa atin siya i-express in terms of decimal places. What is sine of 53 sa inyong calculator? Then, kaya po, pwede siya i-divide, multiply natin sine of 53. So, what is sine of 37? Ha? 0.60. So, 0.60 t1 plus, i-divide cosine of 37 divide cosine of 53. Dahil ang product, i-multiply, ang ratio, i-multiply din natin sa sine of 53. Then, after, unknown variable na t1. Ha? 0.32? 1.32? So, 1.32 t1. Then, i-add equals 100 Newton. Then, i-add natin yung 0.60 and 1.32. So, another 1.92, no? 6, 7, 8, 9. So, 1.92 t1 equals 100 Newton. We divide both sides by 1.92. 1.32. So, ang t1 is 100 divided 50.
Oh. Mali ang kuan na cosine 37 to cosine Cosine 53, dapat ang denominator, denominator, then si cosine 57, then sa root. Dili? nasa body. Ano yung bitawang Sa open ko na rin. Kani? Yes, Yes, nama. ma'am. Ang nasa body kay 53, ang numerator cosine 53, T1 equals cosine. What? Di dapat shut down eh. Anyone with 30. One of 0.47 na alam sa practices ng answer niya, ma'am. Dini? Yes, ma'am. Times sign of 23? Ay, times. 25.30 times value. Times sign of 53 pa man. times sine 50. So, dili ko ano, 1.30. 1.05, 1.06. 1.06 daw. 1.06 daw. So, 1.66. Times 66. 66. Sige daw, 100 by 1.66. 60.24 mo. Oh. So, mali naging yung ang kuha ng ganyan na. Okay. So, 68.24. Kasi wala to na degree, yung ang mode. So, mo na siyang T1 dayon. Then, to solve for dito, ikuha na tayo natin siya. Substitute na tayo natin sa degree. So, 60.24 Newton times cosine of 37 degree. Then, divide by cosine of 53. Ang sa book, ang yung ibuhat is solve niya ang T1 in terms of T2. Then, ikuha na niya ang 79.6. so 79.62. 79.8 sa buong. 60 point, kuha na siguro niya. 60.2 niya. 60.2. 79.